Hello, magandang gabi sa inyong lahat mga boss. So ang ulam natin ngayon ay inihaw na isda ng barilis, tuna, basta isda. Thank you nga pala dito sa bike sa aking kapatid Dexter Amay. Bike binigyan niya sa anak. So nagpapasalamat tayo, no, sa mga blessings na dumating sa ating buhay, sa ating pamamahay. Kain muna tayo ng saging. Fresh from the farm pa to. Ng mama ko. Doon sa likod. Diyan na tayo nakabalik. Uy. Hindi ka mapagod. Tanong na rin sa isda. Yan. Tara. Bango. Tikman natin. Init. Lagyan natin ng mamaya supa. Ayan, kain na tayo.